Kumusta po mga kababayan ko? Biyaheng Bicol Albay na po tayo at nagabihan na po tayo sa daan. At ito po ay binabaybay po natin ang mga lugar sa Laguna. At ito nga po, madilim po kahit na may mga Christmas lights. At dadaan din po tayo sa tinatawag na bituka ng manok. Napakahirap po yung daan po dito, papunta po dito. Mga kababayan ko, ito na nga po yung sa bitukang manok at madilim. Kahit na po may safety features, pero lubak-lubak po ang ating binabagtas, kaya bigyan dapat ng pansin ng ating gobyerno ito para iwas po tayo sa disgrasya. Karapatan po nating punahin ang bawat proyekto na ginagawa. This is where your taxes go. Maraming salamat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino TV at Filipino Life Stories. Biyaheng Bicol na.